What's up mga idol? It's your boy here. For today's video, medyo malungkot tayo mga idol kasi ito po yung nangyari dito sa amin mga idol after ng malakas na bagyo mga idol. So tingnan nyo yung palibot namin dito mga idol. Sobrang laki talaga ng sinira ng bagyo mga idol. Pero kahit pa paano mga idol, thankful pa rin tayo mga idol kasi buhay pa rin tayo mga idol. Ito yung motor dito mga idol na tumba mga idol. At yun mga idol, putol yung mga dito mga idol yun. So putol yung mga mataas na lubi dito mga idol. Mga idol grabe talaga salang pinulot yung bagyo na ito mga idol namin dito mga idol, kalsada. So ang laki ng pagkakabago dito mga idol kasi noong wala pang bagyo to mga idol talagang maraming dito halaman mga idol, maraming tinatanim mga idol. Sobrang talaga mga idol. Mga idol halos lahat ng mga bahay dyan sa mga idol nawawala mga idol kasi tinangay ng malalakas na hangin mga idol. Tingnan natin dito sa kabila mga idol sobrang kagabi mga idol kasi malakas ng hangin dito mga idol. Tingnan nyo dito yung mga saging mga idol, parang kinain ng halimaw mga idol yun. So yung puro ng niyog mga idol naputol kasing taas ng isang niyog yan. At dito maraming mga bunga mga idol yun. So ito yung kaputol mga idol bali nahati siya ng tatlo mga idol. Tingnan nyo naman yung mga idol sana safe kayo dyan sa mga lugar nyo mga idol kasi kami dito nasira yung bahay namin, mga tinatanim namin mga idol. Nagpapasalamat sa inyo mga idol kasi buhay pa rin natin survive na dito mga idol. Kaya naman yung bahay namin dyan mga idol ng isang puno ng iyong mga idol. Thank you Lord, buhay pa rin kami. Ayun mga idol, sa kabila mga idol kung makikita nyo rin pero malabo kasi malayo na halos lahat na bahay dyan mga idol nawala mga idol, tinangay ng malakas na hangin sobrang kawawa naman mga idol. Babangon pa rin tayo mga idol kahit paano. Dapat magpasalamat tayo sa Panginoon mga idol kasi buhay pa tayo. Yun, dyan banda dyan mga idol maraming bahay din ang tinangay ng hangin mga idol. Kagabi mga idol sobrang natatakot ako mga idol. Tatay ko mga idol, buti buhay pa yung baboy natin Ampo na naman mga idol, parang ulan yata to yung mga idol, yung dyan, yung bubong tinangay ng hangin mga idol.
So, punta naman tayo sa bahay namin. Nakapaalang ako mga idol kasi sobrang dulas ang daanan dito mga idol. Buhay pa yan si baboy. Buhay pa. Ito yung bahay ng namin, bahay mga idol. Pati mga bulaklak namin mga idol. Buti hindi na tong isa namin na mga idol TV. At ito yung mga idol, yung dali signal namin sa internet mga idol. Natutumba rin yung poste namin na kawayan mga idol. Kasi ang lakas ng hangin. Kaya ngayon wala po kaming internet. Kasi ayusin pa namin yan. Pag-YouTube yung mga idol. Tumba talaga mga idol, lakas ng hangin. Sus. Isa naming baboy dito mga idol. Chill lang. Huwag kang magalit. Bahay namin mga idol. Ito mga idol Dik! Laputra! Parang patay ata to Dik! Ah! Siya dito Dik! Ano sila? Survey muna tayo sa ating mga dito mga idol. Sobrang putik ng daanan dito. Wala na itong arte-arte men. Ito rin puno ng kaimito mga idol tingnan nyo mga idol. Parang parang hindi hangin ang nagpatumba dito Meron pa isa dito men. Kawawa naman to. Safe lang tayong lahat mga idol. Sana walang nasawi ng buhay mga idol. Tayo sa bukas na tayo mga idol. Good morning! Good morning! Parang nawala yung iba dito So ayun na mga idol. Yung nasaging kami dito. Sobrang okay lang. Check mga idol.
Alas 6 ng umaga. Alas 6:15 ng umaga mga idol. Gabi mga idol, biglang bukas yung hangin dito. Bandang mga alas 10 ng gabi. Until mga 3 PM mga idol. Wala kaming tulugan dito mga idol. Kasi yan bantay kami sa sarili namin kasi baka mayroong tumama ng puno sa bahay namin. Ayun, naputol yung gabi mga idol. Dito naman sa kalsada, oh. Tignan nyo, hindi na ito madaanan ng sasakyan ngayon. Yan mga idol. Halos lahat ng bambu dito mga idol natutumbay. Dito mga idol yan sobrang yan wala yung buti na mga idol. Yun mga idol, andyan yung lahat ng mga bubong mga idol eh. Tinangay ng hangin. Ito pa yung isang bahay mga idol. Dito yung mga bubong mga idol. Tinangay ng hangin mga idol eh. Pati yung kalahating bahay. Same.